Good morning mga toy! Yahoo! Welcome ulit sa aking YouTube channel mga toy! Pupunta tayo mga toy sa Isla Talim, sa may Barangay Kalinawan. So maganda ngayon mga toy kasi umulan. Sana umulan din doon. Update na lang mga toy pagdating natin sa spot. Thank you mga toy. 1 hour later. Yun mga toy, dito tayo sa spot. Diba mga toy, oh. Dito tayo sa may Barangay Kalinawan mga toy. So doon mga toy ako dati na carp hunting sa may Pipindan. So dito lang tayo mga toy, banda rito. Yun mga toy, wala pala tayong mga toy, wala tayong bulati. Maglulumot lang tayo tapos bumili ko ng masa. Magka-carp hunting tayo ulit. So dalawa naman mga toy yung dalawang rod. So itong ultralight yung pang carp hunting natin para makabato ng medyo malayo-layo. So yun mga toy, sana makadali tayo ng tilapia man lang o kaya karpa mga toy. Ma-experience ko man lang yung karpa mga toy na hatak. Saka tayo mga toy, stop tayo. A few inches later. Mga toy, nakadali tayo, di natin na video. Ang lapad mga toy. Sayang di na videoan mga toy. Ayos. Ang lapad. Kakatuwa naman. Hindi ko pa nga nasi-set up mga toy yung stand ko, nadali na. Uy. Oh, wala ka pa, Brad. Thank you, Lord. Mga kumakati naka-set up. Nang stand, nakadali na. Ang laki dapat pati mga toy. Hindi mo na ako lang yung isang mga toy. Mamaya na tayo mati, magka-carp hunting. Pinirada ka agad. Yan lang mga tinira no. Salamat dapat. Thank you Lord. Lumipat ako dito mga doon kasi sa may nagsasounds kasi baka maka-copyright tayo. Lopod. Ginagawa mo. Salamat nga pala mga sa support nyo sa channel ko. Okay, 800 subscriber na tayo. Thank you. Kagatin mo na, pero maliga. Wala naman tayo rin. So, kailangan talaga mga dito sa Isla Talim na may Laguna Lake. Kailangan masipag ka lang maghanap-hanap ng spot kasi medyo matumal pa So pumunta lang ako mga toy ngayon kasi umulan kagabi. So may napagtanungan ako, umulan din daw dito sa amin kasi mga toy, ang lakas ng ulan kagabi. So, sabi ni nanay dyan sa bayan, bili ko ng lugaw, malakas din daw yung ulan kagabi. Ganda kasi yung mga toy pagka umulan. Pag umulan yung kagabi, tapos mamimingwit ka sa umaga. Ayan. Namasa ko na mga katsoy. Papakainin pala muna natin. Magpakabusog kayo. Ginagawa mo. At mamaya kayo naman kumagat sa akin. Napakain daw muna mga din ng ng lumot para lumapit yung mga tayo. Gagamit tayo trio mamaya mga din pang carb. Sakto tumate dito babalutin natin yung ganyan.
sus, maliit lang ito mga 16 ba yun? Size 16 na ata ito, sabi ni Kuya Paul, ni Paul eh. Kuya Paul, kalimutan ko 16. Oh tama, 16 mga to. So ngayon mga to 30 minutes wala, kaisa pa lang tayo, hindi na susundan. Yan yun. Medyo mainit na mga katay sa pisto natin. Kanina mga katay biglang lumubog eh. Sabi ko ba't nawala yung floater ko. Binirada ko, ang bilis tumakbo eh. Mainit na mga katay. Mga toy, kinakagat to, kinakagat mga toy, kinakagat. Uy, sayang. Kinakagat mga toy. Magka-carp hunting na tayo mga toy, yung isa. Baka makadali tayong garpa. Ngayon mga toy, magsusubukan natin mag-carp hunting na. Isa na lang yung pang bait and wait natin sa tilapia. Balutin lang natin ito. Ito yun. Lawahan mga toy. Madali. Yun. Tayo. Dapat natin nakadapa. Nakasayad sa lupa. Pag-aaralan natin kasi pag pumunta rito mga ito yung floater natin, sabihin hindi siya nakasayad sa lupa. Kasi ito pala mga ito order sa online to. So lahi yung ginagamit to mga ito pag nagka-carp hunting ako. Kahit anong sabi, kahit anong isda raw kakagat dito. Ako wala. Di umuobra to mga ito. Kaya sus, huwag kayong maniniwala dito. Sasayang lang kayo ng pera. Unang labas pa lang nito mga ito, kumabili na ako nito nasa ano ko nito 980 kasama yung shipping fee. Oh no! So huwag kayong bibili tayo, huwag kang maniniwala dito. Yan o. Sus, huwag kayong maniniwala dito mga tayo. Sayang lang pera. Oh. Ay isa pa lang din tayo mga tayo. Wala pa lang dagdag mga tayo. Nandun tayo mga tayo, nagka-carp hunting na tayo. Saka yung isa naka-bait and wait sa pang tilapia. Ganda nitong spot natin. Nasyak pa lang ata tayo ng spot. Ay, sana makadagdagan. Nakaisa pa rin mga ito hindi naman nagdagan. Snack mo na mga ito Okay, snack tayo. Saging, isa pa. Mga kasi sa may pindan, nakadalaw na yung matanda.
Sabi nung bata na lumapit sa akin, lolo niya raw nakadalawa ng karpa. Dito kumati sa gilid ito, yung ano, yung dating pumunta ako sa Pipindan, tapos may dadaanan ako dito na ano, yung nakarami. Dito ako sa gilid. May anting-anting nga tayo matandaan na yung mga tayo. Ako nakaisa lang dito sa kabila. Itlog mga tayo. Dapat saka itlog. Itlog at saba. Kain po. Brownie. Dito ako sa may ano, waiting seat sa ilalim. Brownie, ati tayo. Kaya ng puti. Brownie. Kaya mo dali. Saan papa mo, Brownie? Ginagawa mo. Brownie, saan papa mo? Ang ganda, may pahingahan dito mga katoy. Wala mga katoy ah. Yan nakakuha yung mga katoy yung ano, yung nadaanan ko nakaraan. Yung lalaki na taga Antipolo. Si Kuya. Ang daming nakuha niya mga tilapia. May kumakabo dito mga katoy. Karpa daw yan, karpa daw umaga. Kumakabo. Dali mga katoy oh. Akala ko ano, karpa na mga katoy. Pinabahan ako nito mga katoy. Kala ko yun na eh. Ay, Lord ko. Sino ba naman mag-expect nito eh? Yung pahinga mga katoy, ano masa, tapos kanduli tumira. Kumakagat pala siya, no? Kumakagat. So mga kasama kong bata mga katoy, ando na. Naglalaro na naman. Eh, may mga namimingwit din mga tayo. Yan. Yan tayo. Ayan si kabayan oh. Yan, ang tunay na kachoy. Shoutout nga pa sa mga Rizal anglers. Yung mga kaibigan natin mga bata dito mga tayo sa ano, Barangay Kalinawan. Yan. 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 Mga batang anglers. Kanduli na naman to. Kinikibit. Kanduli naman siguro. Ha? Buti sana kung nadadali. Yun mga choy, uwi na mga choy. Nadagdagan lang ng isang kanduli mga choy. Yung plapla. Yun, maraming salamat mga tropa oh. Yun. Yan oh. Ano, tama na yan sa'yo, accessories yan. Okay na yan. Wala kaya nga ako ng ano. Ano pa? Nilalagay sa ganito. Bigyan natin mga accessories mga bata mga choy. Ganda sana ng ano mga choy oh. Kaso ano, matumal, dik tayo ng sinirdi sa ano, sa karpa. Pati si newborn anglers kasama rin kanina mga. Yun, salamat. Yan. Salamat po, bye po kayo susunod. Ay, binigyan natin ng mga accessories mga tay. Bye-bye po, Katyo. Bye-bye. Thank you. Thank you po. Salamat po, Katyoy. Ano mga kachoy! Sarap! Siya!
Meron ka rin mamaya? Galing. Labas ka, labas. Tuloy. Yeah. Cha? Meron ka rin isang kandole. Sorry, Cha. Wala ka. Hanggang ngayon ka lang yung ulam mo. Bukas wala na. Patiin mo sila. Hello, mga kachoy.